Kailangan mga kabayan saktong-sakto yung adjustment itong rotor, hindi pwedeng tumagos. Yan, makita nyo mga kabayan, saktong-sakto. Dito lang. Dito na ulit kami mga kabayan. Yan, itutuloy na namin yung pag-assemble nitong food cart ito. Tapos si Nono naman dito naman sa kabila. Yan, kinakabit niya yung mga molding sa gilid. Yan yung inuuna. Sa dalawang side, tapos sa bandang baba. Yan dito. Yan. Pag naikabit yan, ganito yung itsura niyan. Yan, kailangan yung siroho dito. Saka dito sa baba parehas. Yan. Kuwan to, PVC ceiling panel. Yan. Wala siyang laman sa loob. Bit lang yan. Tapos may pandikit kaming sealant dito. Yan ang isusunod namin ikakabit mga kabayan, itong composite panel. Ayan, cutter lang yung pangtabas. Yan, cutter lang yung ginamit namin. Tiyaga-tiyaga lang kasi para lang ano yung pisto namin dito. Nasa tabi lang kami ng daan. Yan, kailangan dahan-dahan. Kwanto yung materialis nito, yung nasa gitna parang plastic, tapos pagkabilaan siya aluminum na manipis. Yan. Yan, parang nagtabas din ng salamin yung pagtatabas niyan. Yan yung ilalagay namin diyan sa mga side na yan. Yan, ito lang yung pantabas cutter. Yan na. Aluminum lang nito, magkabilaan. Yan ang kulay nito, kulay yellow. Ayan, pag tinanggal yung plastic nya. Ayan. Pero tatanggalin namin ito pag naikabit na, para hindi magasgasan. Ayan, mas madali pa mga kabayan tabasin yung composite panel kaysa sa Formica. Yan, parang salamin lang. Yan, ito na yung sobra. Yan, papakita ko sa inyo yung kulay nya.
Pag naikabit na namin, tanggalin na namin itong plastic. Yan. Yan, kuhan yan, aluminum na may pintura yan, kabilaan yan, oh. Yan, ang pagpo 45 naman ito, mga kabayan, ginagamitan ng rotor. Yan, ito yung talim namin, bikat. Yan, tapos hindi siya nakatagos para pag binali, hindi makikita sa kabila yung pinagtupian. Papalitan lang namin ng talim itong rotor. Yan, dito kasi yung nakasalang straight bit. Sasampulan namin itong maliit kasi kailangan saktong-sakto lang yung talim, hindi pwedeng tumago sa kabila. Kailangan mga kabayan saktong-sakto yung adjustment itong rotor, hindi pwedeng tumagos. Sample pa lang namin to para makuha yung tamang adjustment itong rotor. Yan, makita nyo mga kabayan, saktong-sakto. Kailangan naka 45 siya. Yan mga kabayan, saktong-sakto yan, oh. Tapos wala siyang putol dito sa labas pag tiningnan. Tapos lalagyan niya ang sealant dito sa loob para matibay pa rin. Yan, magsasample pa kami ng isa. Yung kanina. Yan, saktong-sakto na. Yan, pero bago nyo tutupiin to, kailangan may sealant na kasi hindi na siya pwedeng ibalik pag natupi nyo na. Mapupunit na yung aluminum. Yan, sakto na yan. Yan, okay na to. Bago ito tutupiin, kailangan may palaman ng sealant. Yan. Kasi pag masyadong manipis, na papunit na tong aluminum na to. Kasi masyadong manipis lang siya. Ayan, oh, kabilaan. Yan. Pag binalik nyo yan, ayan, may marka na siya. Kaya isang tupian lang na ganon. Yan, naikabit na namin mga kabayan yung composite panel. Tatanggalin muna namin ito ng konti para lagyan ng sealant. Ito pagitan na to. Yan, tuyo na mga kabayan yung sealant. Yan, tatanggalin na namin itong plastic nitong composite panel. Yan, itong tubular na to, pipinturahan pa naman to.
kabayan. Kuha na lang yung kulang, pintura. Ayan, dito sa loob. Ito na lang, ibibinil na lang namin ito bukas. Umulan kasi ngayon kaya hindi namin napinturahan to. Ayan, basang-basa oh. Kaya ititemporary muna namin to, i-screw muna namin. Yan, bukas na namin babalikan to. Ano, mga pipinisin pang pintura dito sa labas. Yan, hanggang dito na muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.